Masaganang araw para sa ating lahat. Narito ang ating horoscope para sa araw na ito. Bago tayo magpatuloy, i-click lang po ang subscribe button at notification bell para ma-update ka sa iyong horoscope. Sa mga newly subscribe, welcome, at sa mga sumusuporta sa ating channel, pagpalain nawa kayo, salamat. Aries, maaari kang lumikha ng mga problema dahil sa iyong hindi pagpayag na magpakita ng pagpipigil at ipahayag ang iyong damdamin sa mga naiinggit na tao. Lumayo sa mga hindi kinakailangang hindi pagkakaunawaan at salungatan. Asahan na nasa isa sa iyong pinaka-sociable at tunay na kasiya siyang mood. Ang iyong mga bagong ideya ay maisasakatuparan kung pinahahalagahan mo ang tulong ng iba. Iminumungkahi ng mga bituin ang isang paglalakbay sa isang lugar na kakaiba. Ikaw ay nasa oras na nagbibigay daan sa iyong pagsasakatuparan ng iyong mga plano. Sa panahon ng cycle na ito, ikaw ay pangunahing interesado sa paglikha o paggawa ng isang hakbang patungo sa isang bagong bagay. Marahil ay dapat mong pag-isipan ang tungkol sa pamumuhunan ng hindi bababa sa bahagi ng iyong pera para sa katatagan sa hinaharap. Kung nararamdaman mo na may ilang uri ng hadlang sa iyong pagpapahayag ng iyong tunay na nararamdaman, maaaring kailanganin mong imbestigahan pa ito ng kaunti gamit ang pagsusuri sa sarili. Hindi mo dapat itago ang iyong mga problema. Maaaring magulat ka sa mga pagkakamali sa lugar ng trabaho, at kung trabaho mo ang ayusin ang mga ito, huwag magalit, at sa halip ay lutasin ang mga problema ng mabilis. Mayroon kang mga pagdududa tungkol sa kawastuhan ng iyong sariling mga posisyon. May darating na posibilidad para sa iyo na mag-trigger ng isang matagumpay na ideya. Maging mapagpasensya sa iba, ang isang maliit na pagsusuri ay nagdudulot ng mga kamangha-manghang insight. Ang mga paghihirap ay pansamantala at pangunahing nauugnay sa iyong katayuan sa pananalapi. Maaari kang maglakbay at bisitahin ang iyong mga kamag-anak, ngunit mag-ingat. Hindi ngayon ang oras para isipin ang mga pagbabago sa iyong buhay. Tiyak na makikinabang ka sa paggawa ng mga plano para sa hinaharap, at sa kasalukuyang planetary energy, kung mas detalyado ang mga ito, mas mabuti. Minsan kailangan mong maging mapangahas sa iyong sarili. Kung nagtataka ka kung bakit tila may kakaibang kinikilos sa iyong presensya, maaaring kailangan mong malaman at mabigla ka sa bigla ang paghahayag na sila ay nakakaaliw ng romantikong damdamin tungkol sa iyo, na ngayon ay naging imposibleng itago. Tumingin ng mabuti sa paligid at isaalang-alang kung kailangan mong lumikha ng mga bagong pakikipagsosyo ng hindi naglalagay ng labis na emosyon at impulsiveness sa komunikasyon. Bitawan ang iyong sarili ng pasensya at tapusin ang iyong mga gawain. Emosyonal ka pero at the same time stable. Ang isang matagal nang hinahangad o pagnanais, o isang tiyak na layunin na nasa isip mo ay talagang kailangang lumabas. Maaari kang masangkot ng husto sa proseso ng pag-iisip ng analytical na nakalimutan mo na ang iyong tunay na lakas ay nakasalalay sa iyong intuition at sensitivity. Posible na sa panahong ito ay natutokso kang maglakbay. Ang mga pagbabago ngayon ay pabor sa iyo, lucky number, 6 lucky color, violet. Taurus, ang kailangan mo ngayon higit kailanman ay kalmado at pasensya. Kailangan mong gumawa ng mas pangunawang diskarte kung gusto mong maging matagumpay. Ang trabaho sa iyong sariling kakuhan ay maaaring humantong sa isang pagkabigo sa mga personal na relasyon sa mga pinakamalapit sa iyong paligid. Ito ay isang magandang oras para sa anumang uri ng paglalakbay. Huwag ipagmalaki ang iyong mga kinikita. Malapit ka ng magpasya na gumawa ng mas malalim na pangako sa iyong sarili sa pamamagitan ng pagbuo ng mga plano para sa mas tiyak na hinaharap. Pagmasdan kung ano ang reaksyon ng iba sa iyo at pagkatapos ay pansinin ang bahaging maaaring ginampanan mo sa paghikayat ng isang positibong tugon. Inaasahan ang magagandang balita na nauugnay sa iyong mga intensyon para sa pagbabago. Subukang huwag makipag-away sa mga mahal mo. Maaari kang magpakasawa sa mga aktibidad sa pangangalakal na magdadala sa iyo ng tagumpay, lalo na kung mayroon kang mga tindahan. Sa lalong madaling panahon maaari kang makaramdam ng hilig na umalis at gawin ang mga bagay ng mag-isa. Kung maaari kang maging matiyaga, ang lahat ay magiging maayos.
maaari mong malaman na ang iyong proyekto ay bumagal dahil sa hindi inaasahang mga side factor. Ang mga planeta ay nangangako ng mga balita na may kaugnayan sa isang malapit na kaibigan na magugulat sa iyo. Maaari mong ganap na ipaubaya ang iyong sarili sa mga plano at layunin na napagpasyahan mong gawin, o maaari mong simulan ang paghihiwalay nito sa pamamagitan ng pag-aalala at labis na pagsusuri sa mga detalye. Maaari kang mapilitan na pabagalin at isaalang-alang kung saan talaga pupunta ang sitwasyong kinasasangkutan mo, at kung ano ang iyong mga motibo sa pagiging kasangkot. Magiging matagumpay ang iyong mga paglalakbay, lalo na kung pupunta ka sa isang dating kaibigan. Mahalagang huwag magpahiram ng pera sa sandaling ito. Huwag masyadong magtiwala sa mga tao. Ang planeta ng pag-ibig dadalhin ka ni Venus sa mga bagay na mahiwaga at hindi alam, maaaring gusto mong humanap ng taong makakabahagi sa iyong interes, o kung nahanap mo na ang iyong kalahati, gugustuhin mong bigyan siya ng kahit na higit pa sa iyong sarili. Ang planetary atmosfera ay maaaring lumikha ng mga paunang kondisyon para sa iyo na maging gusot sa damdamin. Ikaw ay nakakumbinsi sa iyong mga salita at pinamamahalaang ipataw ang iyong opinyon sa iba. Maglaan ng oras at maging matyaga. Malapit ka ng pilitin ng bagong impormasyon na pag-isipang muli ang iyong mga aksyon at baguhin ang iyong paraan ng pamumuhay. Huwag magplano ng mga biyahe. Nasisiyahan ka sa tagumpay sa buhay, ngunit mainam na gumawa ng tunay na pagtatasa sa sitwasyong kinalalagyan mo. Kung ang isang malapit na tao ay sumasang-ayon sa iyong mga plano o hindi, hindi ito dapat napigilan ka sa pagpapatuloy nito hanggang sa wakas. Maging maingat kapag nangangako, lucky number, 9 lucky color, maroon. Gemini, ang pag-aaway ng pamilya ay maaaring masira ang iyong kalooban. Maging magalang, kaakit-akit at huwag palampasin ang pagkakataong ipakita ang iyong katalinuhan. Binabalaan ka ng mga bituin na mas mahusay na maging mapagpasensya upang mailigtas ang iyong sarili mula sa mga kabiguan. Inaasahan mong tamasahin ang iyong mga pangarap na nakamit. Tinutulungan ka ng mga kamakailang pagbabago na mapagtanto na ang iyong mga pag-asa ay hindi tumutugma sa iyong mga inaasahan. Ngayon ay isang magandang panahon upang muling isaalang-alang ang ilan sa iyong mga ideya at paniniwala tungkol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maging makatwiran at huwag gumastos ng pera nang walang magandang dahilan. Kung maaari, gawin ang pinangarap tungkol sa paglalakbay at subukang paghaluin kung ano ang kapaki-pakinabang sa kaaya-aya. Hindi ka makakagawa ng magandang impression sa iyong mga kasamahan kung magpapakita ka bilang isang workaholic na gustong gawin ang kanilang mga takdang aralin. Ang pagiging matyaga ay magpapalalim sa iyong pakiramdam ng panloob na kapayapaan. Ang mga pagkabigo ay dapat asahan ng ilan. Kung ikaw ay nervyos, huwag makipagtalo sa halip ay magsanay ng kapayapaan ng isip, kung hindi man ay nanganganib kang lumikha ng mga seryosong problema. Kailangang baguhin ang mga bagay. Maaaring kailanganin ng iyong mga plano ang muling pagsasaayos. Maingat na suriin ang iyong mga pag-uusap at alamin ang mga problema sa sitwasyon dahil kailangan mong ayusin ang mga ito sa isang napapanahong paraan. Magsaya ka. Ang iyong kapalaran sa pananalapi ay nagbabago at nagbabago para sa mas mahusay. Maging payapa sa iyong sarili. Ang mga bituin ay nangangako sa iyo ng isang oras na puno ng simbuyo ng damdamin at pag-ibig. Ikaw ay magiging aktibo at matapang sa pag-ibig. Magkakaroon ka ng mga pagnanasa para sa mga pakikipagsapalaran na magdadala sa iyo ng magandang pagkakataon para sa pag-iibigan. Ang iyong pangkalahatang kalooban ay magiging kapayapaan at kalmado, ngunit maaaring sinusubukan ng ibang tao ang iyong pasensya. Maglagay ng mga bagong gawain para sa oras kung kailan ka nakaka-relax sa mga nakamit na resulta at ikaw ay nasa maayos na relasyon sa mga tao sa paligid mo. Mataas ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Ang pagbabago at pagbabago ay maaaring mukhang medyo nakakatakot at hindi secure na mga konsepto, ngunit maaari rin silang magsimula ng isang bagong yugto sa iyong buhay. Suriin ang mga salita ng iyong mga bagong kakilala upang maiwasan mong mabuhay sa panibagong pagkabigo. Ang mga kahirapan ay hindi inaasahang magdudulot sa iyo na baguhin ang iyong mga agarang plano sa ngayon. Kung medyo nalulungkot ka kamakailan, oras na para subukang magayos ng biyahe.
Protektahan ang iyong mga interes, lucky number. 6. Lucky color, yellow. Cancer, patatagin kung ano ang nakamit sa ngayon at pagtugmain ang iyong mga relasyon sa iba. Ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang oras at upang maging matagumpay, kailangan mo lamang sundin ang iyong intuition. Maging matiyaga at maging mahinahon, huwag magalit sa mga bagay na wala sa iyong kontrol. Ikaw ay tensyonado at kinakabahan. Kailangan mong protektahan ang iyong sarili mula sa mga mapanganib na pagsisikap upang maiwasan ang mga pagkalugi sa pananalapi. Suriin at talakayin ang iyong mga bagong ideya. Ang mga plano para sa hinaharap ngayon ay maaaring hindi makatotohanan. Isang paglalakbay o isang paglalakbay ang paparating na magpapasiklab ng isang napakasakit na panahon. Gumawa ng agarang pagkukumpuni at pagbabago sa bahay upang walang anumang malalang problema sa malapit na hinaharap. Magtiwala sa iyong intuition dahil ito ay nasa iyong panig. Makipag-usap sa iyong mga kasamahan tungkol sa mga isyo sa lugar ng trabaho, pumanap ng solusyon, at may kumpiyansa na magpatuloy patungo sa itinakda na mga karaniwang layunin. Igiit ang kontrol sa emosyon. Maaari mong makita ang iyong sarili na nagpapakita ng napakaraming pagkainip sa panahon ng siklo na ito. Ang tanging paraan na magiging matagumpay ka ay kung ipapakita mo na matutugunan mo ang mga inaasahan ng ibang tao. Makikita mo ang iyong sarili na napapalibutan ng mga kawili-wili at maimpluwensyang mga tao na maaaring gustong maging kapaki-pakinabang sa iyo at suportahan ang iyong mga plano at proyekto. Ang tapat na pakikipag-usap tungkol sa nararamdaman mo ay maaaring magbago ng mga bagay nang mas mabilis kaysa sa iyong iniisip. Ito ay maaaring maging isang magandang oras para sa lahat ng uri ng pamamasyal. Hindi ka dapat makipag-ayos ng mga pautang. Ang maingat na pagsusuri sa kung ano ang nangyayari sa panahong ito ay tutulong sa iyo na makakuha ng karagdagang benepisyo para sa iyong sarili. Huwag sumuko sa mga walang ingat na panukala. Para sa mga nakahanap na ng kanilang kapareha, ipinapayo na huwag magmadaling magdesisyon at madismaya sa kanilang kapareha kung siya ay magkamali. Sa lalong madaling panahon, maaaring kailanganin mo na lang ma-access ang lugar na iyon sa iyong puso kung saan umiiral ang ilan sa iyong mga pinakamaselang emosyon. Kailangan mong harapin ang isang panahon ng mga paghihirap, kaya patibayin ang iyong sarili ng pasensya. Kung sobra-sobra ang iyong pagnanais na makamit ang kaayusan o ang iyong pedantikism, gagawin mo lamang komplikado ang mga relasyon sa mga tao sa paligid mo. Inaasahan mo ang mga paboribleng pagbabago o balita na nauugnay sa iyong personal na buhay. Suriin ang mabuti ang iyong mga bagong kakilala kung iniisip mong akitin sila ng permanente sa iyong buhay. Ang kasalukuyang enerhiya ng astral ay maaaring makagambala sa ilan sa iyong pinakamahusay na inilatag na mga plano, ngunit maaaring may napakagandang dahilan para dito. Mag-ingat na huwag masaktan ang isang tao at huwag ipilit ang iyong opinyon, lucky number, 11 lucky color, green. Leo, huwag makipag-usap sa mga estranghero, hindi mo makakamit ang inaasahang tagumpay sa kanilang tulong. Humanap ng oras at pasensya at isaalang-alang ang pagpapayaman sa iyong sarili ng bagong kaalaman tungkol sa iyong espiritual at intelektual na paglago. Bagamat maaari mong makita ang iyong sarili na ganap na nasa dagat sa agos ng damdamin, sa lalong madaling panahon gusto mong makinig at magmalasakit. Sa oras na ito kailangan mong hayaan ang iyong intuition na manguna at ikaw ay magiging matagumpay. Itigil ang pagtingin sa paraan ng mga bagay, at suriin kung gaano karami ang mayroon ka sa kasalukuyan, pagkatapos ay isaalang-alang kung ano ang gusto mong gawin sa iyong hinaharap. Huwag maging tensyonado at mabaygo dahil sa pagkaantala ng isang mahalagang pagpupulong na maaaring makagulo sa iyong mga plano. Huwag matakot na ilagay ang iyong pera sa isang pamumuhunan na sa tingin mo ay karapat-dapat. Ang paglalakbay ay magbibigay sa iyo ng magandang kalooban at pagpapahinga. Huwag ikompromiso ang iyong sarili upang hindi ka mawala ng tapat na mga kaibigan at magpakita ng kahinaan sa iyong mga pinakamalapit na tao. Upang makamit ang iyong mga layunin, huwag sayangin ang iyong oras sa mga walang kabuluhang aktibidad, bagkus huminahon ka at gawin ang iyong mga takdang aralin. Sabik kang magsimula ng bago, ngunit kailangan mong maging matiyaga.
Ikaw ay puno ng bagong lakas at magagawa mong ipataw sa iba na sumunod sa iyong mga kahilingan. Ang panlabas na impluwensya ay maaaring maging napakahirap para sa iyo na humakbang sa daan patungo sa kaunlaran. Maglakas loob na isaalang-alang ang lahat ng posibleng opsyon na bukas sa iyo. Ang mga planeta ay nangangako ng pagsasakatuparan ng isang lumang plano. Mayroong ilang mga papasok na pagbabago na maaaring makahadlang sa iyong makayanan ang iyong mga gawain, sa kabila ng iyong tiwala sa sarili. Ang mga usapin sa pera ay mataas kaya maglaan ng oras upang matugunan ng mabuti ang mga isyong ito. Posible na sa panahong ito ay natutokso kang maglakbay. Ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay nagdadala ng pagsasakatuparan ng kung ano ang kailangan mong gawin upang ang iyong kamakailan at pinaka-personal na relasyon ay gumana ng mas maayos para sa inyong dalawa at kahit na maaari kang matukso na gumawa ng isang bagay ng mabilis upang agad itong mapabuti, mas mainam na ipakilala ang mga pagbabago ng paunti-unti. Matutokso kang magsimula ng maaga ng mga bagong aktibidad na maaaring hindi mabunga gaya ng inaasahan mo, kaya maging matyaga sa ngayon. Matugunan ang mga kahilingan ng iyong mga malapit at maging mahinahon kung hindi mo gusto ang isang bagay. Gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay na magiging isang pambuelo para maabot ang mga bagong tuktok. Ang kasalukuyang aspeto ay nagpapahiwatig na kailangan mong umupo, gumugol ng ilang oras sa paggawa ng mga plano at pag-abot sa ilang mga desisyon. Subukang huwag suriin ang lahat ng sinasabi ng ilan, at kung bakit maaaring sinasabi nila ito. Isagawa ang mga ipinagpaliban na pagpupulong at pakikipag-ugnayan sa mga taong kaaya-ayang kasama, lucky number, 20 lucky color, magenta. Virgo, huwag masyadong makialam sa mga kritiko ng mga tao sa paligid mo, lalo na kung ito ay kapakipakinabang sa iyo, at kahit na hindi ka komportable tanggapin ito ng may pasasalamat. Huwag makipagsapalaran at manatiling kalmado, gaano man kalaki ang hindi mo sinasang ayunan tungkol sa kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Ang kasalukuyang aspeto ng planeta ay maaaring makaramdam ka sa isang mas maalalahanang frame ng isip. Ang kasalukuyang sandali ng iyong buhay ay kaaya-aya at mabunga para sa iyo na may pagsusulit, ay maaaring abala sa pagpapasya kung ano ang gagastusin ng iyong pera ngayon. Tandaan na ang iyong alindog ay maaaring lumikha ng mga himala, ngunit huwag umasa lamang dito upang makamit ang iyong mga layunin. Pinapayuhan ka ng mga panel na huwag maglakbay ng malalayong distansya. Isaalang-alang kung gumagawa ka ng hindi hinihinging kabutihan upang hindi matalo ng isang kaaway. Ang pagbabago ng isang pinakapositibong uri ay nasa himpapawid. Maaari kang magdulot ng pagkalugi na may kaugnayan sa trabaho kung hindi mo mapigilan ang iyong pagkainip. Ang pagkakahanay ng mga planeta ay maaaring maglabas ng isang buong hanay ng mga emosyon. Ang pagmamadali, lalo na sa puntong ito, ay makakasakit lamang sa iyo. Hindi kailangang maghirap para maging matagumpay ka. Huwag mag-atubili kung ito ay pabor sa iyo na baguhin ang iyong mga plano. Malaking pera ang kasama ng isang kawili-wiling alok. Maaari mong malaman na may kailangang baguhin sa iyong buhay. Posible ang mga positibong pagbabago kung i-anatomize mo ang iyong mga aksyon at maingat sa iyong mga salita. Ayusin ang iyong damdamin at gawin ang mahalagang desisyon kung kailangan mo ng ibang tao o hindi. Ang planetary alignment ay nag-aalok ng pagkakataon na makilala ang iyong sarili ng mas malalim at mahanap ang pinakamahalagang emosyonal na pagkakasundo. Sa lahat ng oras sa panahong ito, posible kang magalit dahil sa mga problema sa iyong mga personal na relasyon na gumugugol ng lahat ng iyong oras. Baka gusto mong manatiling mag-isa sa iyong sariling mga iniisip. Ang mga impluwensyang celestial ay naghihikayat sa iyo na pag-isipan ang lahat ng uri ng mga plano upang maakit ang atensyon ng isang tao. Tiyak na hindi ka makakagawa ng anumang mga pangako ng walang maraming maingat na pagsasaalang-alang at pagsusuri. Alamin na mayroon kang bawat pagkakataon na gumawa ng maraming pagbabago hanggat gusto mo. Kung may oras ka sa paglalakbay, samantalahin ang pagkakataon, lucky number, 8 lucky color, of white. Libra, haharapin mo lamang ang iyong pinakamalaking problema kung hindi ka pabigla-bigla.
Ngayon ay mas gusto mo ang pag-iisa magpakasawa sa pagsusuri sa sarili o paggawa ng mga pang-araw-araw na gawain nang hindi nakakagambala sa iyo ang iba. Ang iyong pagnanais na tanungin ang mga opinyon ng iyong mga mahal sa buhay ay nasaktan ka sa sandaling ito. Kailangan mong maging mas proaktibo upang maiwasan ang pagkabigo. Isang mensahe mula sa universo, kailangan mong magbago. Magiging matagumpay ang iyong mga biyahe kung planado ng maaga. Suriin kung ano ang iyong nakamit. Ang iyong mga bagong plano ay nangangako ng malaking tagumpay lamang kung magsasagawa ka ng mahirap ngunit matagumpay na mga pag-uusap. Asahan ang material na tagumpay. Maging matapang ka. Unti-unting ibalik ang kumikitang mga relasyon sa iyong mga kasosyo sa negosyo na maaaring nasira mo sa iyong walang pag-iisip na mga aksyon. Maghanda para sa hindi pagkakaunawaan na ikagagalit mo. Nasa iyo ang tagumpay, yakapin mo ito. Nanganganib mong masira ang isang matatag na relasyon, kung hindi mo ipinapakita ang kinakailangang kalmado at kalmado. Ang pagsisikap na pag-aralan ng isang partikular na punto na lampas sa kompletong pagkahapo ay hindi magdadala sa iyo ng higit papatungo sa isang desisyon. Hindi kanais-nais na maglakbay. Mag-ingat, maaaring kailanganin mong muling ayusin ang iyong agenda ng hindi inaasahan dahil sa hindi kasiyahang balita. Siguraduhin na ang iyong mga mood ay hindi nagdudulot ng pagkalugi sa pananalapi. Nagbabala ang horoscope na ang iyong mga plano ay maaaring hindi umunlad sa panahong ito. Maging responsable. Ikaw ay tapat at hindi gusto ang mga side novel, ngunit maaaring kailanganin mong gampanan ang isang malaking papel sa gayong dalawahang buhay. Ang iyong labis na emosyon at pagiging sensitibo sa lahat ay maaaring makapinsala sa iyo. Maghintay bago gumawa ng isang hindi mababawi na desisyon. Iligtas ang iyong sarili sa kontrobersyang dulot ng iyong pag-aatubili na kilalanin ang mga pagkakamali na kailangan mong itama. Maglakbay lamang kung mayroon kang mga kagyat na pagpupulong. Hatiin ang iyong mga aksyon sa mga nakaraang araw at subukang iwasan ang problemang pag-uugali. Seryosohin ang iyong mga gawain na makakatulong sa iyong maisakatuparan ang iyong mga plano. Ang iyong sitwasyon ay talagang hindi ganoon kalala. Ito ay ang iyong takot na harapin ito kaya magpatuloy ng may kumpiyansa, at lahat ay malulutas mismo sa huli. Harapin ang mga problemang nangangailangan ng agarang solusyon, lucky number, 1 lucky color, violet. Scorpio, naabot mo na ang isang mahalagang oras kung saan ipagdiriwang mo ang iyong tagumpay o madama ang pagkabigo ng iyong pagkabigo. Ang kasalukuyang aspeto sa paglalaro ay maaaring may posibilidad na maglabas ng ilan sa mga insecurities na karaniwan mong pinamamahalaan upang panatilihing ligtas at maingat na nakatago. Huwag umasa sa aegis ng fate, kung nagpasya kang ibigay ang iyong pahintulot para sa pamumuhunan sa pananalapi, maghintay para sa isang mas angkop na panahon kung kailan mo madaragdagan ang iyong kita. Upang maiwasan ang kapilyuhan ng iyong mga kaaway, huwag ibahagi ang iyong mga intensyon. Sa material na termino, makakamit mo ang iyong pangarap na tagumpay. Isaalang-alang ang paggawa ng isang bagay na hindi nakatakda. Huwag magmadali at isipin muli ang iyong mga intensyon at plano. Sa lalong madaling panahon ay susubukan mo ang isang bagay na bago at kakaiba, lalo na kung ito ay nagsasangkot ng paglalakbay. Sinasaktan ka ng kasakiman ng iba. Posible ang mga bagong alok sa negosyo, na maaaring mapatunayang kapaki-pakinabang sa iyo at tulungan kang matagumpay na makumpleto ang iyong trabaho. Huwag gumawa ng anumang mga bagong aktibidad nang hindi sa ilalim ng impluwensya ng emosyon. Ang kasalukuyang planetary alignment ay maaaring maglagay ng iyong pasensya sa pagsubok. Ang panahon ay puno ng mga plano at bagong pag-asa. Kailangan mong suriin ang sitwasyon sa iyong sariling paraan at sa iyong sariling oras, huwag magnanais na madaliin ng sino man na gumawa ng isang hakbang bago ka handa. Ang mga tensyon sa paligid mo ay maaaring tumindi kung naniniwala ka sa hindi kasiyahang balita na gawa-gawa ng iyong mga kaaway. Magtatagumpay ka sa iyong mga nakaplanong paglalakbay. Ibahagi at sabihin sa paligid lamang ang pinakakailangan kung hindi mo kayang tumahimik.
ang planetary lineup ay naghihikayat sa iyo na tumingin ng mas malalim sa iyong sarili upang subukan at maunawaan ang pinagmulan ng isang kamakailang problema sa relasyon dahil ang kahirapan ay malamang na nauugnay sa isang lumang pattern ng pag-uugali na naglilimita sa iyong emosyonal na pagpapahayag. Makatitiyak na hindi mo haharapin ang lahat at ilihis ang tagumpay mula sa iyong landas. Kakailanganin ang pasensya upang makitungo sa isang taong walang gaanong pananaw sa hinaharap gaya mo. Mukhang ikaw ay nasa isang partikular na masigasig at adventurous na mood. Kung mayroon kang anumang malalaking plano para sa isang sosyal na pamamasyal o paglalakbay, maaaring kailanganin mong bawasan ang mga ito ng malaki. Nanganganib kang mahulog sa isang mahirap na sitwasyon kung hindi mo pag-uusapan ang iyong mga pakikipagsapalaran at mga plano sa mga taong malapit sa iyo. Isaalang-alang ang iyong mga nakamit at magsimula ng bago, mga gawain lamang na dati nang naisip. Sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa iyong mga isyo, malamang sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanila, magaganap ang ilang kamanghamanghang pagbabago. Sa lalong madaling panahon magiging malinaw na walang mangyayari kung hindi mo matugunan ang buhay, lucky number, 10 lucky color, white. Sagittarius, ang iyong mga aksyon ay hindi lubos na pinahahalagahan kung ikaw ay nagmamadali. Ikaw ay nasa isang bagong track ngayon at ang track na ito ay haantong sa tagumpay. Mag-ingat sa labis na pagsali sa mga emosyon ng mga tao sa paligid mo dahil sa paraang iyon ay sinasaktan mo ang iyong sarili. Hinihikayat ka ng planetary alignment na ipahayag ang iyong nararamdaman, at kung pinipigilan mo ang mga partikular na emosyon, maaari mong makita na hindi mo na sila mapipigilan ng isa pang sandali. Tumanggi sa isang paglalakbay na magastos at makakabawas sa iyong ipon. Ikaw ay nasa oras na nagbibigay daan sa iyong pagsasakatuparan ng iyong mga plano. Ang mga planeta ay nangangako sa iyo ng mahusay na tiwala sa sarili at espiritual na pagkakaisa kung naaalala mo na ang pagtatasa sa sarili ay nakikinabang ka. Dapat na pinag-isipang mabuti ang mga pagbabagong iyong ipinoproyekto. Huwag subukang sumikat ng may kaalaman sa harap ng mas maraming kaalaman kaysa sa iyo. Bigyang pansin ang iyong trabaho at maging maingat lalo na. Hindi ka dapat maiinip, dahil lamang sa maliliit na hadlang sa kalsada. Ang kaunlaran ay nangangailangan sa iyo na maging mataktika at huwag magsalita ng higit sa kung ano ang pinapayagan, lalo na pagdating sa iyong mga bagong ambisyon at ideya. Ang mga damdamin ay matindi, at ang isang sitwasyon ay maaaring mag-ihip ng langit. Magiging hindi matagumpay ang iyong mga biyahe at kailangan mong ipagpaliban ang mga ito. Suriin kung sumobra ka sa pagiging bukas palad, maaari itong madama na may masamang hangarin at paninibugho sa halip na pasasalamatan ka. Ang kapaki-pakinabang na bagong kaalaman at impormasyon ay nangangako sa iyo ng mga pagkakataon para sa pagpapatibay. Itakdang pag-isipang muli ang iyong mga plano para sa mga bagong aktibidad kung itinuturing mong kumikita ang mga ito para sa iyo. Kung kailangan mong mamili, magdala lamang ng pinakamababang halaga ng pera. Nasa tabi mo si Mercury, tumutulong siyang makipag-usap sa mga seryosong paksa at kung walang pag-unawa sa isa't isa sa ilang isyu, ngayon na ang oras para pag-usapan ang mga ito. Huwag magbigay ng senyales na alam mo ang tungkol sa intriga sa mga taong nakapaligid sa iyo dahil wala kang pakialam. Huwag magpakita ng pagkabalisa. Huwag matuksong maglakbay kung sa tingin mo ay hindi komportable. Ang iyong mga kaibigan ay sumasalungat sa mga planong isinasaalang-alang mong ipatupad, ngunit malapit na silang sumang-ayon sa iyo. Pagmasdan kung ano ang nangyayari, gumawa ng mga tamang conclusion tungkol sa iyong personal na pag-unlad. Kailangan ng lakas ng loob upang maging tapat, bukas, at mahina upang gawing posible ang pagbabago. Maging maingat sa mga mungkahi na hindi ka nagtitiwala, lucky number, 2 lucky color, yellow-green. Capricorn, nasa iyo ang tagumpay kung hindi ka natatakot na makipagsapalaran. Ang enerhiya na nagmumula sa mga planeta ay maaaring humimok ng ilang napakalalim na damdamin na lumabas. Huwag tanggihan ang mga imbitasyon mula sa mga kaibigan kahit na ikaw ay pagod. Ngayon kailangan mong mag-ingat sa pagkawala ng pasensya. Huwag maglakbay kung hindi ito apurahan.
Huwag hayaang makagambala ang damdamin sa iyong dahilan upang makita ang mga tunay na katangian ng mga taong nasa proseso ng iyong mga plano. Buuin ang iyong mga bagong plano na nangangako sa iyo ng mahusay na kita. Maghanap ng oras upang isaalang-alang ang mga dahilan na dapat mong gawin sa mga taong nakasalalay sa iyong kaligayahan. Hinihiling sa iyo ng mga bituin na huwag matukso na magsimula ng mga bagong pagsisikap sa isang personal na antas. Huwag hayaang mapilitan at huwag sumalungat sa iyong mga prinsipyo. Ang isang salungatan sa iyong mga nakatataas ay maaaring lumitaw sanhi ng iyong hindi pagkakasundo tungkol sa kasalukuyang sitwasyon sa opisina. Ang celestial na impluensya ay naglalabas ng ilang malalim na nabaon na damdamin mula sa loob mo. Hayaan ang kontrol at maging matyaga. Upang maging matagumpay, kailangan mong maging mas agresibo sa iyong diskarte. Magpasya kung sigurado ka sa katumpakan ng iyong mga aksyon. Ang pagsasaayos ng planeta sa panahong ito ay isang tanda ng malikhaing pagbabago. Makisali sa talakayan ng mga gawain sa hinaharap na matagal mo ng pinlano, ngunit hindi pa nasisimulan. Iwasan ang matinding traffic at mag-ingat kung kailangan mong magmaneho. Tingnan ang iyong sitwasyon sa pananalapi. Mayroon kang lakas at kahusayan upang pangasiwaan ang lahat. Para sa iyo, ang panahong ito ay magiging hindi malilimutan, pabago-bago at mayaman sa mga kaganapan na maaaring maghula ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong personal na buhay. Nasa ilalim ka ng mabigat na impluwensya ng emosyon. Ang kapalaran ay nangangailangan ng iyong pagsunod at pasensya kung nais mong tapusin ang trabaho. Mag-ingat, sa panahong ito ay malamang napayagan mo ang mga tao sa iyong buhay na hindi karapat-dapat dito. Huwag maglakbay. Ang celestial configuration ay sumasaklaw sa inaasahang pagbabago. Ang panahon ay panahunan ngunit gayunpaman ay nagbibigay daan sa iyo upang makisali sa pagsasaalang-alang kung ano ang iyong pinaplano sa mahabang panahon. Sa ngayon ay hindi mo magagawang husgahan kung ano ang kinatatayuan ng mga tao na nakaharap sa iyo at sa iyong maling akala, nanganganib na hayaan mo silang mapalapit sa iyong sarili. Muling isaalang-alang ang iyong mga ideya at plano sa hinaharap, lucky number, 3 lucky color, blue. Aquarius, ang kasalukuyang celestial energy ay maaaring magpahiwatig na hanggang sa hinaharap ay nababahala ka, maaaring mayroong isang pagmumulon ng tensyon sa kasalukuyan. Ang mga salungatan sa pamilya ay hindi nakikita, ang kapaligiran sa tahanan ay magiging maluwag at kasiya siya. Magiging matagumpay ang mga nasa real estate at trading. Sa ngayon kailangan mo ng privacy upang maunawaan ang iyong mga problema sa buhay at mag-isip ng mga paraan upang malutas ang mga ito. Ang planetary alignment ay binibigyang diin ang paglabas at paglibot. Mag-set up ng malinaw at tiyak na layunin at gawin ang pagsasakatuparan nito. Ang tagumpay sa pananalapi ay malapit na. Ito ay isang napaka-analytical na oras para sa iyo. Malaking pagbabago ang naghihintay sa iyo. Gumawa ng mga kakampi. Mahalagang makakuha ng ilang trabaho sa bahay dahil ito ay magdadala sa iyo ng magandang kita. Ngayon ay isang magandang panahon upang itanim ang mga binhi para sa tagumpay sa hinaharap. Ngunit huwag kalimutang huminto at gantimpalaan ang iyong sarili kung gaano kalayo ang iyong narating. Ikaw ngayon ay napapailalim sa maraming mga kontrobersya na ikaw mismo ang lumikha. Hayaan ang iyong mga ideya na lumago ng dahan-dahan at maging matyaga. Ang pagkasira ng iyong material na kondisyon ay isang seryosong posibilidad sa ngayon. Ang panahong ito ay mauugnay sa masamang balita na dapat mong tanggapin ng may katahimikan. Huwag maglakbay. Sa panahong ito, kailangan mong suriin ang bawat salitang maririnig mo. Sa lalong madaling panahon, maaaring kailanganin mong baguhin at baguhin ang iyong mga plano para sa hinaharap. Iwanan ang mga maling akala at maging totoo sa iba. Huwag magmadali upang gumawa ng mga conclusion, subukang maunawaan ang damdamin ng iyong kapareha. Kung pinag-iisipan mo ang anumang malalaking desisyon, mas mabuting maghintay hanggang sigurado ka sa lahat ng katotohanan. Mahirap para sa iyo na makabisado ang iyong mga emosyon. Huwag maging agresibo kung hinahamon ka sa isang hindi pagkakaunawaan sa politika dahil madali kang ma-provoke ng iba sa ngayon. Gamitin ang iyong libreng oras upang isaalang-alang ang paglalakbay o bakasyon sa labas ng bansa.
Bagamat totoo na kailangan mong pag-isipang mabuti kung paano makamit ang iyong mga layunin at plano, ang puso mo lang ang makakapagsabi sa iyo kung ano talaga ang mga iyon. Hindi pabor sa iyo na gumawa ng mga pagbabago sa iyong personal na buhay. Nakapikit ka sa mga pagsisikap na hindi mo paganap na nasuri, kaya muling isaalang-alang ang mga detalye, lucky number, 12 lucky color, of white. Pisces, maaari mong asahan ang mga bagong kakilala sa lalong madaling panahon. Ang pag-unlad ay makakasama ng lahat na nasa pangangalakal. Ang celestial influences ay nagpapahiwatig na hindi mo mate atago ang iyong mga emosyon sa likod ng matamis at masayang harapan. Sa panahong ito, napupuno ka ng pasensya at kapayapaan. Suriin ang iyong mga hakbang, isipin ang iyong mga aksyon, at iwasan ang maling landas. Tawagan ang iyong mga kapitbahay upang bantayan ang iyong tahanan kung nagpaplano kang maglakbay ng mas matagal. Huwag gumawa ng anumang mga pagbabago, kahit na matapos ang masusing pangangatwiran. Ang iyong mga plano ay sasailalim sa isang malaking pagwawasto, o hindi mo ito matutupad. Kung mas mapapalawak mo ang lahat ng aspeto ng iyong mental, emosyonal, at pisikal na buhay, mas mabuti. Patatagin kung ano ang nakamit sa ngayon at tamasahin ang isang nakaka-relax na kapaligiran sa trabaho. Madali kang uunlad sa iyong mga layunin, kahit na ang iyong pagiging sensitibo ay masyadong matalas. Mararamdaman mo ang tide of power. Mag-isip ng mahinahon tungkol sa lahat ng bagay na sisimulan mong gawin. Maghanda para sa hindi kasiyahang balita na may kaugnayan sa mga problema sa buhay ng isang mabuting kaibigan. Makakakuha ka ng nakakagulat na alok, ngunit kailangan mong maging maingat sa iyong pera. Ang pagsasaayos ng astral ay nagpapahiwatig na kakailanganin mong gumugol ng ilang oras sa pagsusuri ng iyong mga nakaraang aksyon. Pag-isipan ang iyong mga plano para sa malapit na hinaharap. Baka gusto mong huwag pansinin ang mga kagyat na gawain upang maglakbay. Ang panahong ito ay kanais-nais para sa pagsasakatuparan ng iyong mga kagustuhan. Ngayon ay mayroon kang magandang pagkakataon na magkaroon ng ilang mga bagong pagkakaibigan, at muling makilala ang mga mula sa nakaraan napakadaling tumugon ng mga tao sa iyong likas na kagandahan at kagandahan, kaya kung naghahanap ka ng kadate, tiyak na wala kang anumang problema sa paghahanap ng isa. Ang enerhiya ng cycle na ito ay maaaring lumikha ng uri ng mood. Ito ay nagkakahalaga ng pagpupersige, dahil sa kalaunan ay makukuha ng mga tao ang mensahe at masindak sa iyong katapangan. Maaari kang makapasok sa isang komunidad na ganap na magbabago sa iyong mga ideya sa mundo at buhay. Gawin ang paglalakbay na sa tingin mo ay magdadala ng tagumpay at pagkilala na kakatulong ito sa iyong makapagpahinga. Walang oras tulad ng kasalukuyan para sa paggawa ng mga pagbabago, at sa totoo lang, pagbabago ang tanging bagay na maaari nating tiyakin. Ngayon na ang oras para buuin ang iyong mga plano sa hinaharap. Tinutulungan ka ng pagsusuri na maabot ang mga kinakailangang pamantayan sa iyong mga relasyon. Huwag tumakas sa katotohanan at huwag magtiwala sa hindi na verify na impormasyon, lucky number, 8 lucky color, red. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe upang suportahan ang ating channel at maging updated ka sa inyong horoscope. Isang paalala na ang general horoscope ay hindi angkop sa lahat habang makakatulong na malaman ang inyong moon sign or rising sign upang maintindihan kung paano ang manifestation ng inyong kapalaran. Salamat sa panunood, hanggang sa muli, be blessed.